And good morning. Ngayon mag-upgrade tayo ng gaming laptop. Ito yung gagamitin ko sa gaming laptop ko. Pang pack up ko lang siya sa storage ng laptop ko. Ang gamit ko is XLR8 Gaming CS3030 SSD NVMe2. Yan, i-upgrade natin yung laptop ko. Ito yung laptop ko, Asus F15. Upgrade ko muna siya. So yung screw na ito hindi pantay-pantay, hindi pare-parehas ng size. Kaya ngayon gagawin ko siya na siya ng by size. Kaya pag binubuksan ko itong laptop ko, hindi ko pinaghalo-halo yung screw niya. Kasi minsan binuksan ko ito, in-upgrade ko yung memory. Yung malaki napunta doon sa maliit na size. Maraming screw to, meron siyang humigit kumulang sobre. Gagamitan ko siya ng ATM card kasi wala akong pang sungkit eh.